Nagsimula ang kwento, sa tahimik na train na puno ng pasahero, ang iyak ng isang sanggol ay agad na nagpasindek sa lahat. Tumayo ang isang lalaki, inagaw ang sanggol mula sa isang babae, at tila ihahagis ang sanggol palabas ng train. Hanggang sa pumayag ang babae na umalis kasama ang kanyang anak at binigay ito ng lalaki, napilit na pinalabas ang mag-ina. Hawak ang kanyang anak, ang babae ay tumingin sa malayo na takot na takot na parang may bagay na parating. Ngunit nagpatuloy siya sa dilim habang tinitignan ng lahat, ang kanyang paglakad ay maingat at nagmamasid. Gayunpaman, sa sandaling ito, ang didi ng sanggol ay nahulog sa lupa. Biglang umalangaw ngawang ang nakakatakot na ingay sa madilim tunnel na itinatakot ng babae at tumakbo pabalik, ngunit huli na ang lahat. Sa simula ng istorya, natuklasan ng isang exploration team ang isang sinaunang kweba, at ang mga sinaunang nilalang na naninirahan sa loob ay aksidenteng nagising nila. Ang mga uhaw sa dugong halimaw na ito ay lumitaw at nilamon ang buong pangkat. Pagkatapos, ang mga halimaw ay lumabas mula sa lupa at nagsimulang umatake sa mga lungsod. Alas tres ng madaling araw, biglang ginising si alay ng kanyang ina. Pagdating ng ama sa sala, nadatnan niya ang kanyang pamilya na bal isang nanonood ng TV. Ang balita ay isang emergency na mensahe na nag-uulat na isang nakakatakot na nilalang ang sumalakay sa bayan na nag-iwan ng bakas ng mga patay na katawan ang mga halimaw. Nagkaroon ng kahindek-hindek na video ng pamilyang natrap sa sasakyan na napapalibutan ng mga halimaw, at bago ito mamatay, binalaan ng babae ang lahat na huwag gagawa ng anumang ingay, sinabi din sa balita ang lahat na manatili sa loob ng bahay. Biglang may ingay mula sa labas, at hindi mabilang na jet ng militar ang dumaan. Nagkaroon ng masamang pakiramdam si Hugh at mabilis na sinabi sa kanila na ay silent ang kanilang mga telepono at manatiling tahimik sa loob na maghihintay ng tulong. Ngunit si Glenn ay hindi gustong umupo lang habang naghihintay na mamatay. Iminungkahi niya na mag-impake na sila at umalis kaagad. Pero sinabi sa balita na walang tunog na dapat gawin na nagpapahiwatig na ang maingay na lungsod ay mas mapanganib. Nang marinig ito, naisip ng lahat na ito ay may katuturan at agad na nag-impake upang magtungo sa kanayunan. Nang makarating sila sa kalsada, nakita nila ang mga halimaw na nagkalat sa lungsod na parang impyerno. Dahil sa mahabang paglalakbay, pumunta sila sa isang gasolinahan para punuin ang kanilang mga tangke. Ngunit sa apocalypse, palaging may mga naghahangad na kumita mula sa kaguluhan. Biglang sumulpot ang isang lalaki na may dalang shotgun at hinihingi ang susi ng kanilang sasakyan. Buti na lang at nakapaghanda si Glenn bago sila umalis. Binaril niya ang lalaki sa hita, at pagkatapos ay sinunggaban ng kanilang aso ang lalaki, na ang yabang at humingi ng tulong sa kanila, alam na mamamatay siya kapag nagpakita ang mga halimaw. Ngunit halatang hindi siya ililigtas ni Glenn at kinuha pa ang kanyang baril bago umalis. Nagpatuloy ang pamilya patungo sa labas ng lungsod, ngunit sa daan maraming nakaharang na paalis din. Kaya nagpasya si Glenn na dumaan sa tabi ng bundok. Sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang tumawid sa kalsada ang isang pawe ng mababangas na hayop. Si Glenn, na nagmamaneho ay iniwasan ito, ngunit nawala ng kontrol ang kotse at nahulog. Si Hugh at ang kanyang asawa, si Kelly, ay nagmamadaling bumaba upang suriin at nalaman na ang sasakyan ay lubhang nasira at si Glenn ay nasugatan at naipit at hindi makagalaw. Sinubukan ni Hugh na buksan ang pinto ng kotse, ngunit hindi ito mabuksan. Sinubukan ni... Kelly na tumawag para humingi ng tulong, ngunit walang sumasagot. Nang walang ibang pagpipilian, sinubukan ni Hugh na buksan ang pinto ng kotse gamit ang isang crowbar, ngunit walang kwenta ito. Dahil padilim na, binyantaan ni Glenn ang kapatid gamit ang baril, na sinabihan siyang umalis na kasama ang kanyang pamilya. Alam ni Hugh na meron pang solusyon, kinailangan niyang humanap ng cutting tools para iligtas si Glenn, kaya ito umalis pansamantala. Ngunit nang pabalik na sila sa kotse, ang aso ay tila nakaramdam ng panganib at tumahol, at si Alay ay naramdaman din na may mali. Sa sandaling pinatay ni Hio ang makina, isang halimaw ang biglang sumugod sa kanila. Gayunpaman, ang aso ay hindi tumigil sa pagtahol, at nakaakit pa ng maraming halimaw. Walang tigil ang paghampas ng mga halimaw sa sasakyan, na nagdulot ng pagkasira, at sa isang iglap, ang buong bubong ay puro halimaw na. Nang masisira na ang mga bintana, biglang umalangaw-ngaw ang ilang putok ng baril. Si Glenn pala, alam niyang nasa panganib sila, kaya pinili niyang isakripisyo ang sarili para sa kanya lumapit ang mga halimaw, mabilis na nilamon ng buhay si Glenn. Si Hogs nag-aatubili, para sa kaligtasan ng kanyang pamilya, kailangang buksan ni Hugh ang pinto ng kotse para lumabas ang aso. Maya-maya pa ay tumahimik na ang paligid. Sinenyas ni Hiyo ang lahat na manahimik, pagkatapos ay dahan-dahan niyang binuksan ang pinto ng kotse at lumabas upang tingnan kung talagang umalis na ang mga halimaw. Habang nagmamasid sa paligid ay hindi napigil ang umubo ang kanyang lola na may hika. Bagamat mabilis na iniabot ni Kelly sa kanya ang inhaler, ang tunog ay nakaakit ng isang halimaw. Nakita ni Hiyo ang isang crowbar sa lupa, isang ideya ang agad na pumasok sa kanyang isipan, gusto rin niyang subukan ang kanyang teorya. Dahil napansin niyang ang halimaw na walang mata at tinga lang ang ginagamit Maingat na umatras si Hugh at dinampot ang crowbar at buong lakas niyang ibinato iyon sa malayo At nilapitan ito ng halimaw at nang mapagtantong hindi ito pagkain, agad itong lumipad Tila, tulad ng teorya niya, ang mga halimaw ay ganap na bulag ngunit malakas ang pandinig Bumalik sa kotse at ibinahagi ni Hugh ang natuklasan sa lahat at magandang balita ito para sa kanila dahil walang pandinig si Alay dahil sa isang aksidente, at para makausap siya, nag-aral ang pamilya ng sign language at matagal nang nakasanayan ang tahimik na buhay. Pagkatapos ay bumaba si Hugh upang tingnan si Glenn, at natagpuan patay na ito. Dahil sa mga pangyayari, nagpasya si Hugh na sunugin ang kotse, na sakripisyo ang kanyang kapatid sa huling pagkakataon. Ang nasusunog na sasakyan ay mabilis na nakakuha ng atensyon ng mga halimaw at sumabog ito, habang sinamantala ng pamilya ni Hio ang pagkakataon na umalis. Dahil masyadong maingay ang sasakyan, wala silang choice kundi maglakad. Bago magdilim, nakita ni Hio ang isang sakahan sa pamamagitan ng kanyang binocular, kaya agad silang tumungo roon na nagpaplanong manatili sa gabi. Ang sakahan ay may ilaw na nagpapahiwatig na may tao roon at ang tarangkahan ay nakalock, itinulak ni Hio at may bell na nakasabit sa itaas. Ang tunog ng bela ay umakit sa isang halimaw na kinatakot ng grupo na mabilis na yumuko sa gilid. At may lumabas na babae na may dalang baril, sumigaw at nagbabala sa kanila na umalis. Tila walang alam ang babae sa nangyayari sa mundo. Gaya ng inaasahan, hindi pa tapos sa pagsasalita agad siya inatake ng ilang halimaw at mabilis siyang pinatay. Pagkatapos, nakakita sila ng daan papasok. Para sa kaligtasan, nagpa siya si Hugh na pumasok muna para usisay ng daanan, ngunit hindi niya napansin ang isang rattlesnake sa loob ng tubo. Nang makapasok sa loob, nakita ni Hugh na walang tao ang bahay at may pagkain, kaya sumenya siya na. Bilasan pumasok, pino na ni Kelly ang kanilang anak, si Jude, at siya sa hulihan. Ngunit hindi nagtagal ay nakita ni Jude ang rattlesnake. Agad na sinimulan ang rattlesnake ang pag-ingay ng buntot bilang isang babala na nakaakit sa halimaw at kinagat ang rattlesnake. Ngunit kasabay nito, kinagat ng isa pang halimaw si Kelly sa hita. Sa kabila ng kanyang pagpiglas, biglang tumigil ang mga halimaw sa kanilang pag-atake at umalis. Naramdaman pala ni Hugh na may nangyari at pinaandar ang isang woodchipper sa malapit na umaakit sa mga halimaw. Ang mga halimaw ay sunod-sunod na lumipad sa woodchipper na naging isang tumpok ng tinaddad na karne. Matapos, tinulungan ni na Hugh at Lynn ang nasugatan na si Kelly na sugatan nang hiwain ang pantalon nakitang sugatan ang binti ni Kelly. Buti na lang at may nakitang alkohol at koton si Alay at mabilis nilang ginamo ang sugat ni Kelly. Gayunpaman, sa sumunod na araw, ang sugat ni Kelly ay hindi nakitaan ng paggaling dahil sa kakulangan ng antibiotics na maga. Kailangan nilang maghanap ng mga antibiotic para magtagal pa si Kelly, walang pagpipilian si Hugh kundi makipagsapalaran kasama si Alay, umaasa sa swerte. Nang lumabas sila, nakita nila sa linya ng kuryente ang maraming halimaw, alam nilang ang anumang ingay ay maaaring humantong sa kanilang agarang pagkamatay. Di nagtagal, dumating ang magama sa isang kalapit na bayan, na ubus ubos na ang sangkatauhan. Nakahanap sila ng isang batika, ngunit ang panganib ay lumalapit, isang misteryosong lalaki ang nakamasid sa kanila mula sa di kalayuan. Pagpasok pa lang nila sa batika, sumalubong sa kanila ang masangsang na amoy, at nakita nila ang ilang putol-putol na katawan. Habang naghahanap ng antibiotic, sinundan sila ng misteryosong lalaki sa loob. Sa kabutihang palad, natagpuan ni Hugh ang mga antibiotics, ngunit napansin ni Alay ang isang bagay na gumagalaw sa katawan ng patay. Nagtataka, itinaas niya ang damit ng bangkay, at nakita niya ang mga itlog ng mga halimaw, at napakadame ng itlog sa bawat katawan. At napabahin si Alay, at nakaakit-nakaakit ng tatlong halimaw, nadama po sa mga istan, upang mas marinig sila ng mga ito, ibinuko ng mga halimaw ang kanilang mga tinga at pakpak. Nang makita ito, ang magama hindi nang ahas na kumilos at tumingin sa paligid, nakita ni Alay ang isang fire sprinkler at agad na na nahudyat ng kanyang plano sa kanyang ama gamit ang sign language, gusto ng kanyang anak na gamitin ang sprinkle para gumawa ng ingay. Maingat na iniabot map sa kanyang ama. Sinin ni Hio ang kanyang light matagumpay niyang nasindihan ang mapat at na-trigger ang fire suppression system. Ang malakas na ingay ay naging dahilan ng paglipad ng mga halimaw sa paligid na nagbigay ng pagkakataon na umalis sa bot ika. Ngunit nang makarating sila sa kalye, ang misteryosong lalaki ay hamarang sa kanilang daan, tinaas ang kanyang mga braso upang ipakita na wala siyang armas. Para sa mga kadahilan ng pangkaligtasan, ayaw ni Hio, na makipag-ugnayan sa estranghero. Ngunit pinilit ng lalaki na pigilan sila, pagkatapos ay naglabas siya ng isang notebook mula sa kanyang backpack, ipinaliwanag ang kanyang layunin. May kakaibang naramdaman si Nahiu at alay kaya agad nilang tinanggihan ito at mabilis na lumayo sa kanya. Ang hindi nila namalayan ay walang dila ang lalaki. Tila, ang, the silent order, ay may kinalaman sa isang bagay na kasing sukdulan ng pagputol ng sariling dila nang muli silang lumingon na wala na ito. Matapos magmadaling bumalik, binigyan nila ng antibiotic si Kelly at pagkatapos gamitin ang mga antibiotic, unti-unting bumuti si Kelly. Nakatanggap din ng magandang balita si Alay sa pamamagitan ng broadcast. Iyon ay ang mga halimaw ay labis na natatakot sa lamig at ang mga tao sa Arctic Circle ay hindi inaatake, na nagmumungkahi na ang tanging paraan upang maiwasan ang sakuna ay ang pagtungo sa hilaga. Gayunpaman, bago sila makakilos, nakita nila sa bintana na ang lalaki ay dumating sa lugar kasama ang ilang mga tagasunod. At tumili, lumabas si Hugh para makipagayo sa kanya. Napakalinaw ng layunin ng lalaki, gusto niyang makasama sila ng pamilya ni Hugh. Sa kabila ng paulit-ulit na pagtanggi ni Hugh, ang lalaki ay nagmatigas ayaw umalis kahit na sinasabi na ang anak ni Hugh, si Alay. May kakayahang magkaanak at makakatulong sa kanilang silent order na mapalawak ang impluensya nito. Ang baluktot na kahilingan ay nagpagalit kay Hugh, tumalikod siya, bumalik sa loob, kumuha ng shotgun, at binyantaan sila. Gayunpaman, hindi nataranta ang lalaki, alam niyang hindi ipuputok ni Hugh ang baril dahil ang ingay ay makaakit ng mga halimaw. Ngunit ang lalaki ay minamaliit ang determinasyon ni Hugh na protektahan ang kanyang pamilya, pagkatapos ng lahat, ang mga taong ito ay mas nakakatakot pa kaysa sa mga halimaw. Nang makita ang pasya ni Hyuk, ang lalaki ay hindi nang ahas na tumuloy, ibinoko ang kanyang bibig upang ipakita ang kanyang pinutol na dila. At tuluyang umalis ang lalaki kasama ang kanyang mga tagasunod, ngunit umalis na tila may gagawin na mali. Sa gabi, biglang nagising si Hyuk, nakaramdam ng panganib, mabilis niyang ginaisang ang natutulog niyang pamilya. Hinawi ang kurtina ng pinto, nakita ang isang batang babae na nakatayo sa labas, pinapasok ng mabait na pamilya ang dalaga sa loob ng bahay, at natuklasan nilang puno ng mga pasa ang mukha ng dalaga, at nanatili itong tahimik sa lahat ng tanong. Ibinuka ni Hugh ang bibig ng dalaga upang tingnan, ngunit nalaman niyang wala itong dila, at sinabing kasama siya ng lalaki, tumingin ang dalaga sa kanyang tiyan. Mabilis nilang itinaas ang kanyang damit, nakita ang kanyang katawan na nakabalot ng mga cellphone. Kasabay nito, napansin ni Alay ang isang cellphone na nakadikit sa bintana. Habang siya ay napapaisip ay biglang tumunog ang cellphone na umakit ng isang halimaw. Ang tunog ay kinatakot ng batang babae na agad na nagtago sa likod ng sopa, sabay-sabay na tumunog ang mga cellphone sa kanyang katawan at dumating ang maraming halimaw sa labas ng bahay at nabasag ang salamin sa kwarto. Nang naalis na ang mga cellphone sa batang babae inilubog ang mga ito sa tubig at tumigil ang mga halimaw sa labas sa kanilang pag-atake. Nang makahinga ng maluwag, isa pang cellphone ang tumunog sa loob ng bahay, dahilan para bumalik ang mga halimaw. Naihagis pa sa sirang bintana ang isang cellphone sa kwarto. Nang makita ito, agad na sinabi ni Hugh sa kanyang pamilya na magtago sa basement habang hinaharangan niya at ng kanyang anak ang sirang bintana. Sa hindi inaasahang pagkakataon, sinamantala ng mga kalto ang pagkakataon na pumasok sa bahay, kinuha si Alay sa pagtatangkang pwersahang ilayo siya upang magkaanak para sa kanila. Si Kelly, na humawak ng martilyo, ay sumugod upang pigilan sila ngunit sinipa siya. Iniwan ang anak, hindi nagdalawang isip si Lin na habulin sila. Mahigpit siyang kumapit sa dalawang kalto dahilan para makawala si Alay. Sinubukan ng isa pang kalto na hamabul ngunit hinayla ito ni Lin. Nang makitang ligtas si Alay, at para pigilan ang mga kalto na ito, sumigaw si Lin na umaakit sa mga halimaw. Sa huli, isinakripisyon ni Lin ang kanyang sarili, kasama niya ang ilang mga kalto. Ngunit bago magkaroon ng panahon si Alay na magdalamhati, ang isang kalto, ay muling nahuli si Alay ng mga kalto. Bago umalis, pinalalahanan sila ng lalaki na. Huwag gumawa ng anumang ingay, galit si Hugh pero ayaw niyang magpadalos-dalos. Sa sandali na naisip ni Hugh na ang ingay ng ulan ay may pakinabang, kaya agad niyang pinangunahan ang kanyang pamilya na lumaban. Sa ilalim ng malakas na ulan, sumugod si Kelly, nasugatan ang mga kalto at iniligtas ang kanyang anak na babae. At si Hugh, na hinampis ang lalaki at ginamit ang baril para sa kalin ito. Sa kalagitnaan, dumampot ng bato si Alay at pinampokpok ito. Sa huli, ang kalto ay pinatay ni Kelly gamit ang kutsilyo at bumangon. Ginamit naman ni Hugh ang baril panghampas para patayin ang lalaki. Upang mabuhay sa post-apokaliptik na mundong ito, ang isa ay dapat na mas matigas kaysa sa iba. Habang pinagmamasdan ng mag-ina mula sa malayo, hindi nila itinuloy ang pagpatay bagkos ay tumalikod at umalis na lang. Upang maiwasan ang mga pag-atake ng mga halimaw, nagtungo ang pamilya sa hilaga, at pagkatapos ng mahabang paglalakbay sa pag-akyat sa mga bundok at pagtawid sa mga ilog, sa wakas ay narating nila ang malamig na hilaga. Walang nakakalam kung ang mga halimaw ay magbabago upang umangkop sa malamig na klima. Ngunit ang sangkatauhan ay kayang gawa ng paraan ito. At doon na nagtapos ang kwento at kung gusto nyo ang ganitong klase ng content like comment below at subscribe na at i-ring nyo na din ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod na istorya ni Potato Recap. Thank you guys for watching.